If you're enjoying these videos, subscribe. Let YouTube know that I'm doing a good job by subscribing to the channel. Plus, you'll get notified when I have new videos coming out. And finally, if you're enjoying what I'm doing, give it a like. Just click on that thumbs up, and that way YouTube knows that you like it, and they'll pass it along to other people that might enjoy my content as well. I really appreciate it. Thank you again. Let's get started. Good morning to all our participants. On behalf of the DOS Picard Executive Director, Dr. Reynaldo V. Ivora, I am pleased to welcome you all to this webinar titled Planned Parenting in the New Normal. This is just one of the many pre-event activities that the Council has laid out for all of you in celebration of the 2020 National Science and Technology Week. This webinar, organized by the CRAPS Research Division, aims to provide insights on becoming planned parents amidst this pandemic. Each year, we use traditional methods such as fora, seminars, and other face-to-face activities to showcase S&T advancement in the crop sector. This year, however, is an entirely different campaign as we fully utilize the social media and online learning platforms such as this webinar to bring you the latest innovations and success stories in our sector. Offering webinars is our way of adapting with the limitations in movement brought about by the pandemic. Just as how people cope with the effects of the lockdown period and the pandemic in general through gardening. During the community quarantine, we saw a large increase in interest among people on gardening, or what we now aptly call plant parenting. In the Philippines, in particular, there has been a growing number of plantitos and plantitas, which resulted in a surge in the demand of house plants. This is, of course, a welcome idea, as previous studies have shown that plants at home make surrounding less allergen-prone, control indoor humidity, act as air purifier, and in some cases, provide you with medical remedies within your reach. And therefore, we gather here today, either as enthusiasts or plant hobbyists, to understand the basic know-hows in tending our plants, and more importantly, appreciate the wonders and capability of S&T in aiding us in recovering from this crisis. In this context, this webinar will discuss the following: basic consideration in becoming a plant parent, choosing the right plants in the new normal, turning your hobby into a business opportunity, and lastly, creating plants in their rare forms. I am confident that the discussions here today, led by our esteemed resource speakers, will help you extract fresh ideas and plant inspirations through the lens of science and technology. I wish this activity a success, and may we all have an interesting learning experience in this webinar. Thank you, and magandang umaga sa ating lahat. Thank you, Dr. Edna, for that warm welcome and for providing us the rationale of this webinar. I hope that you are all as excited as we are in learning more about planned parenting. Before I introduce our first speaker, I would like to inform everyone that you may leave your questions or comments in the comment section in this FB Live post. Pakilagay lamang po kanino sa ating dalawang speakers naka-address ang inyong katanungan at saang institusyon sila nabibilang bago ang inyong mga katanungan o komento. Our resource speakers would be more than willing to answer your questions later. We are also encouraging our participants to give access to StreamYard by clicking on the link on the description box so we can see and show your name during the live broadcast and the Q&A portion. Also, our open forum will be done after the presentation of the second speaker. Now moving on, our first speaker is one of the most accomplished science research specialists of DOST-PNRI. He graduated in the Rizal Technological University
for his bachelor's degree in biology, majoring in biotechnology in 2002, and pursued his MS degree in agricultural biotechnology in 2016 at the Naresawan University, Phintsanulok, Thailand. He has been heavily involved in research focusing on crop improvement through the application of nuclear science and technology, particularly in gamma irradiation and mutation breeding. He is currently working as the project leader of the project titled Mutation Breeding of Alocasia and Other Arrows Through Gamma Irradiation and Chemical Treatments. The project is the country's first attempt to produce novel varieties of alocasia through mutation breeding. Without further ado, it is my privilege to give you our first speaker, Mr. George Sahagun. Hi, Sir George. Kumusta po? Sir, ano po kayo? Ayun. Hello. Good morning, JN. Thank you for that kind introduction. Sir, matanong ko lang po. Kayo po ba ay isa ring certified plant tito? Certified na certified. Kaya nga ako narito eh, di ba? Sige sir, hindi ko na po patatagalin at alam ko po na excited na ang mga participants natin ngayon. Go ahead, Sir George. Hoy, good morning mga plantitos and plantitas. Alam ko excited na po tayong lahat. Today, my objective is to share some basic principles of plant parenting that I learned through the basic science as foundation and with the help from people who are experienced in gardening and horticulture. Hope marami po tayong matutunan. Tara! Sa mga nakalipas na buwan, kung saan limitado lamang tayo sa apat na sulok ng ating mga tahanan, kapansin-pansin ang pagdami ng mga taong nahihilig sa pag-aalaga at pag-iipon ng iba't ibang halaman sa loob ng kanilang bahay. Ito ay upang maibsan ang kalungkutan at pagkabalisa tungkol ng pandemya. Marami rin ang nagpo-post sa kanilang mga social media bilang pagmamalaki sa kanilang bagong halaman bilang mga bagong plantito o plantita. Ngunit marami din sa mga nagnanais tahakin ang plant parenting na nahihirapang alagaan ang kanilang mga halaman at nag-aalala na baka mamatay ang tinuturing nilang mga bagong kaibigan. Sa umagang ito, samahan niyo po ako upang talakayin ang ilan sa mahalagang aspeto ng plant parenting. Ako po si George Sahagun at welcome sa Basic Plant Parenting Lockdown Edition. Bago pa man mapasikat ng mga influencers ang mga halaman sa social media at mauso ang terminong plantito o plantita, ang plant parenting ay matagal nang kilala sa tawag na gardening. Noong 1984, isang Harvard naturalist na si Dr. Edward O. Wilson ang nagpasikat ng terminong biophilia na nagpapaliwanag ng ating natural na attraction sa kalikasan na kailangan upang tayo ay makasurvive. Ibig sabihin, hindi mahirap sa atin na ma-appreciate ang nature dahil kasama yon sa disenyo natin at kailangan ang balanse ng kalikasan upang manatili ang lahi natin sa mundo. Dahil dito, natural lamang na maakit tayo sa gardening dahil sinasabing ito ay mabisang pagtanggal ng stress at pang-improve ng ating mental health, lalo na sa panahon ngayon. Isa din itong mabuting uri ng exercise. Pinagaganda din ito ang ating mga bahay at sinasabing nililinis nito ang toxic air sa paligid. Mas naiintindihan din natin ang nature at binibigyan din tayo ng mas makabuluhang paggamit sa oras. Sa mga nagpapatubo ng gulay, ang gardening ay maaari ding pagmula ng sarili nating pagkain. Maaari din itong pagkakitaan at marami pang iba. Ngunit alam mo ba na may mga disadvantages din na naidudulot ang gardening? Una, kailangan mong maglaan ng resources o pera sa pagbili at pag-maintain ng halaman. Nangangailangan din sila ng oras at iyong atensyon.
Nakaka-addict din siya, especially kapag nahiligan mo na ang maghanap ng mga bagong halaman. Kung bago ka naman sa gardening, medyo mahirap magdesisyon kung anong halaman nga ba ang aalagaan mo. Maaari ka ding mapahamak kung illegally collected ang halaman mo. Upang mas maging matagumpay ang ating plant parenting journey, narito ang ilang basic considerations of plant parenting. Una, identify your reason or purpose of gardening. Kapag malinaw ang intensyon natin sa pag-aalaga natin ng halaman, lagi tayong makakahanap ng inspirasyon sa bawat aspeto ng ating journey. Makakatulong din ito sa desisyon natin sa pagpili ng halaman. Maaari natin gamitin ang gardening upang i-improve ang ating well-being. O maaari din naman vegetable gardening, kaya naman landscaping or papapaganda ng paligid or para magsulong ng conservation ng ating native species. Ang mahalaga, may malinaw na goal ang pagiging plant parent mo upang mas maging enjoyable ito. Assess your space. Bago ka pumili ng aampuning halaman, alamin mo muna kung may sapat kang lagayan sa iyong kahanan. Kung may malawak kang lugar tulad ng nasa larawan, abay marami ka nga pwedeng ibilhin. Kung malalaman mo din ang uri ng iyong lugar, malalaman mo din anong liwanag ang pwedeng matanggap ng halaman. Ang liwanag na galing sa araw, mga artificial na ilaw, ay mahalaga sa survival ng iyong plant babies. Identify your plants correctly. Isa sa pinaka-importanting gabay sa pag-aalaman ay ang tamang pagkakakilanlan dito. Hanggat maaari, alamin ang scientific name ng iyong halaman. Ang mga na-publish na scientific name ay naglalaman ng mga impormasyon kung saan sila natagpuan, ano ang kanilang estado sa natural na environment, at marami pang iba. Halimbawa ay ang Hoya. Karamihan ay tinatawag na wax plant. Kung kayo ay nag-aalaga ng mga halaman na native sa ating bansa, pwede nyo gamitin ang website ng COS Digital Flora of the Philippines. Kung pupunta tayo sa philippineplants.org, click natin ang angiosperms para sa mga listahan ng halaman na namumulaklak. Then, ako si Nasi E, kasi iyon ang family group niya. And then, punta tayo sa Hoya. At sa maraming klase ng Hoya, nakalista ang Hoya cutis porcelana. Click ang photos para makita ang itsura ng halaman. Duplicate the natural habitat. Ang matagumpay na pag-aalaga ng halaman ay nakasalalay sa tamang pangunawa natin sa ekolohiya at kung paano ba ang growing conditions nito sa kalikasan. Hanggat maaari, dapat maibigay natin ang kanilang natural na kondisyon dahil kahit pa may kakayanan ng mga halaman na mag-adjust sa bagong pakaligiran, mas magiging mataas ang chances of survival kung magagaya natin ang kanilang natural na kondisyon dahil ang kalikasan pinakamainam na guro sa tagumpay na pagkahalaman. Halimbawa, ang isang cactus ay natural na nabubuhay sa disyerto na kung saan mainit at karaniwan tumutubo sa buhangin lupa. Ang mga stem nito ay may reserbang tubig, kahit kayang mabuhay ng hindi masyadong dinibilig. Ibig lang sabihin, mamamatay ito kung araw-araw siyang dibiligan. Sa kabilang panda, may mga halaman din naman na tulad ng alopecia kung saan nabubuhay sa tropical na klima. Maaaring itanim sa well-draining potting mix, ngunit nangangailangan ng mataas na lumikmik, kailangan din bantayan ang tubig sapagkat gusto niya nababasa, ngunit di naman nabababad sa tubig. Meron din tayong tinatawag na mga epiphytes katulad ng dendrobium orchids. Karaniwan silang tumutubo sa mga balat ng puno. Pag itinanim sila sa lupa, siguradong mabubulok. Nangangailangan din sila ng lumikmik sapagkat makikita silang karaniwan sa katubatan. May mga halaman naman na tumutubo sa patuhan o tinatawag na mga lithophytes. Isa sa mga halimbawa ay ang Alopecia reversa na matatagpuan sa Borneo. Spend time learning and sharing. Ang desisyon na mag-alaga ng halaman
ay katulad din ng desisyon na mag-alaga ng pet o ipapang may buhay. Sa pag-aalaga ng halaman, kailangan ng regular na oras ng maintenance, pagdidilig at pagsuri kung ito ay may sakit. Minsan, kailangan din natin na mag-eksperimento at maglaan ng oras pagbabasa ng mga legitimong reference materials upang malaman natin kung ano nga ba ang kompletang kailangan nila. Mas mabuting gawin muna ito bago natin mag-isip na mag-post sa social media at tanungin ang mga tao kung ano ang problema ng ating mga halaman. Ang pagsasaliksik o research ay isa sa importanteng bahagi ng plant parenting. Ang bawat halaman ay may kanya-kanyang pangailangan na dapat natin paglaanan ng panahon upang matiyak na sila ay mabubuhay. Makadadagdag din ang ating confidence kung natututo tayo sa ating mga karanasan sa pag-aalaga ng halaman. Huwag tayong matakot na magkamali. Ang mga ibinabahagi ng ilang plant parents ay customized sa kanilang naging mga karanasan. Kung matagumpay tayong makapagparami ng ating halaman, mas mainam na ibahagi natin ito sa ating mga napagkakatiwalaang kaibigan nang sa gayon ay makasigurado tayo na ma-recover ito sa hinaharap. Kung nagsisimula ka pa lamang sa iyong plant parenting journey, maaaring magsimula sa mga low maintenance na mga halaman katulad ng Sansevieria, Rafflesiata, Zamioculcus zamiifolia, cactus and other succulents, Epipremnum aureum or mas kilala sa tawag na photos, African violets, Fuchsia. Pwede ka din mag-upgrade sa mga halaman na katulad ng Geopetia sabrina, mga aroids na katulad ng Anthurium, Philodendron, at Anacacia. Big tips lang po bago bumili ng halaman. Kung hindi mo kilala ang halaman na bibilhin mo, mas mainam na itanong mo sa seller ang paraan paano ito alagaan or alamin mo muna ang background bago ka bumili. If hindi maipaliwanag ng seller ang pag-aalaga sa halaman mo, mas maiging magmumunang bilhin. Bumili ng mga halamang malusog at walang senyales ng sakit. Suriin ang ilalim ng mga dahon kung may mga peste. Kumisan kasi, sa sobrang excited natin na pumili, nakakalimutan na natin na baka may dalang sakit ang halaman natin na maaaring makahawa sa iba pa nating koleksyon. Huwag din tayo basta bumili dahil sa ito'y maganda o rare. Baka mas lalong maubos ang lahi nila sa mga kamay mo. Baka naman sa bundok lang yan dapat nakatira ay pinilit mong isama sa kapatagan. Darating ang panahon na maiisip natin na i-upgrade ang ating plant parenting upang maging negosyo at ipagbili sa tamang presyo ang ating mga propagation. Maliban sa classical na division at cutting propagation, may mga teknolohiya din na makatutulong upang mapagparami tayo ng halaman gaya ng tissue culture. Isang halimbawa ay ang micropropagation na ginagawa namin sa alokasya. Makatutulong din po ito upang hindi na natin kailangan pa na laging kumuha sa kagubatan. Maaari din natin explore ang ibang gardening needs tulad ng mga paso, fertilizers, or landscaping services. Maaari din po tayong mismo ang gumawa ng mga bagong variety na pagkakaguluhan sa market. Magagawa natin ito sa pamamagitan ng artificial hybridization na matagal nang ginagawa sa orchids. At para gumawa ng mga rare or unique varieties, pwede ding subukan ang mutation breeding, katulad po ng kasalukuyang proyekto namin sa Alokasya. Ginagawa po ito sa pamamagitan ng paggamit ng radiation o kaya naman ay chemical mutagens. Ito po ay ipapaliwanag sa atin ng isa sa mga mentor ko at scientist na si Sir Nanding Aurige pagkatapos ng paksang ito. Sa mga nagdaang buwan, naging in demand ang mga rare na halaman na nagtulak sa ilegal na pangunguha sa gubat ng mga native species natin. Pinapaalala po ng ating pamahalaan na pinagbabawal ng batas ang mga gawaing ito at maaaring makulong mula 6 hanggang 12 taon at multa na 100,000 hanggang 1,000,000. Maliban dito, ang irresponsibleng paggamit natin sa kalikasan
ay magdudulot ng tuluyang pagkasira ng kagubatan at balanse ng ekolohiya. Mas masaya ang ating plant parenting journey kung hahayaan nating mamayagpag ang ating likas na yaman para sa susunod na henerasyon. Sa kabuuan, bago tayo mag-raid ng mga plant nurseries, ating tandaan are ang reason natin or purpose ng ating gardening. A. Assess our space para alam natin kung ano ang kondisyon sa ating tahanan. I. Identify our plants correctly. D. Duplicate the natural habitat. S. Spend time learning and sharing. Paglaan tayo ng oras para pag-aralan ang kanilang mga pangangailangan. Upang magampanan natin ang responsabling plant parenting, kailangan nating maunawaan na ang bawat halaman ay may kanya-kanyang pangangailangan ayon sa kanyang pinagmulan o ekolohiya. Sa pagharap natin sa new normal, huwag sana tayong magpadala sa kasikatan ng mga rare na halaman. Sa halip, magkaroon tayo ng good sense of balance ng pagkakaroon ng halaman at conservation. Malaki ang maitutulong natin ng mga plant parents upang ibalik ang balanse ng kalikasan. And finally, tulad ng pag-aalaga ng isang magulang sa kanyang anak, ang ating mga alagang halaman ay nangangailangan ng pasensya, pagmamahal, at isang tao na hindi susuko sa kanila. Para sa mas malalim na pag-aaral, narito ang ilang reading materials na maaari nating maging gabay sa ating plant parenting journey. Taos-puso din ang aking pasasalamat sa mga sumusunod na grupo at individual upang mabuo ang paksang ito. Hanggang sa muli, maraming salamat po. Stay safe. God bless. Bye. Thank you, Sir George. Sigurado po ako na madaming natutuhan ang ating mga participants sa presentation ninyo at very timely din po kasi ito ngayong panahon ng pandemya. I heard na marami na po ang mga lumalabas na katanungan sa ating comment section at gayon din po ay maraming humahanga sa inyo. Thank you again, Sir George. Sa ating mga participants, babalik po si Sir George during our open forum. Once again, you may leave your questions or comments in the comment section in this FB Live post. Just write to whom your question is addressed as well as your affiliation before posting your question. We will be choosing some questions that will be asked to our speakers later since we cannot attend to all of your questions at this time. Rest assured that we will answer your questions directly in the comment section if they will not be chosen during this live session. Alam ko po na excited na din kayo sa ating susunod na speaker, kaya hindi ko na po ito patatagalin pa. Our next speaker is an accomplished researcher, senior science research specialist, and career scientist in DOSC PNRI. He finished his MS degree in plant breeding in the University of the Philippines, Los Baños, and his primary interests are on varietal improvement of native ornamentals and improving the yield of rice, mung bean, and peanut through the application of nuclear science and technology. Ladies and gentlemen, it is my privilege to give you our next speaker, Mr. Fernando Aurige. Maraming salamat, JM. Good morning sa inyong lahat dyan sa Picard, lalo-lalo na sa ating mga viewers. Hi, Sir Nandi. Good morning po. Sir, meron po kayong... Ayan, sir. Sir, if I may ask, makikita po ba namin sa inyong presentation ngayon ang inyong favorite ornamental plant? Oo naman, marami ko ipapakit ng examples ng ornamental plants. Sige sir, I won't keep you for long as I am sure that all our participants are now very eager to hear from you. Go ahead po, Sir Nanding. Okay, sana ay may matutunan kayo sa aming mapapanood at mapapakinggan. Babalik ako pagkatapos ng presentation na ito para sa question and answer portion. Magandang araw.
Una sa lahat ay nais kong pasalamatan ang Philippine Council for Agriculture, Aquatic and Natural Resources Research and Development sa pag-anyaya sa amin ni Ginoong George Sahagun upang magtalakay sa inyo ng ilang kaalaman at teknolohiya tungkol sa mga halaman. Ako po si Fernando Biglang Awa Aurigi, isang lingkod bayan mula sa Department of Science and Technology, Philippine Nuclear Research Institute, para sa topic na Abnormal Plants in the New Normal. Layunin ko po na makapagbigay sa inyo ng karagdagang kaalaman tungkol sa mga halaman na nasa ating paligid at kung paano lumikha ng bagong lahi o variety para sa darating na mga panahon. Natitiyak ko na nakakita na kayo ng mga abnormal na halaman. Marahil ay may tanim o nag-aalaga kayo nito. Maaari rin na nakakain na kayo ng ilan sa mga ito, kagaya ng mga bungang kahoy, butil, at ganun din mga dahon at bulaklak. Una ay ang Doña Aurora. Ang Doña Aurora ay nanggaling sa kahoy dalaga, isang halaman na may scientific name na Musa endophilipica. Ang sanga ng kahoy dalaga ay nagkaroon ng bulaklak na may limang expanded calyclose sa halip na isa lamang. Sa pamamagitan ng pagputol ng sanga nito upang ipropagate, ay na-develop ang Doña Aurora na siyang ginamit sa paggawa ng sari-saring hybrids na kinikilala ngayon sa buong mundo. Isa pang mutant ay ang lagkitan. Ito ay isang uri ng mais na kapag kanuluto ay nagiging malagkit. Waxy corn o glutinous corn ang tawag dito at ito ay ginagawang binatog, popular na merienda para sa mga Pilipino. Ang mutant ay natagpuan sa China noong 1909 at kumalat sa ibang bahagi ng mundo. Susunod naman ang makapuno. Alam ninyo na ang nyog kuminsan ay nagkakaroon ng laman na halos walang tubig, kundi puno ito na parang gel na sagana sa sucrose, anupat ito ay binubuo ng 92% total sugar. Ang unang makapuno ay natuklasan sa Laguna noong 1931 at ipinopagate sa pamamagitan ng embryo rescue, isang tissue culture technique mula noong 1960 upang makapagparami ng makapuno varieties. Ang makapuno ay ginagawang matamis bilang string, balls, nasangkap ng halo-halo, ice cream at cakes. Ang malagkit ay isa namang uri ng gas o palay. Glutinous rice, sticky rice, sweet rice o wakrisi rice ang tawag dito sa Ingles. At ito ay nagmula sa Southeast Asia. Kumalat sa Japan at China dahil sa mababang amylose content nito. Ngunit napakataas naman ng amylopectin kaya ito ay malagkit at masarap kainin. Sa Pilipinas ito ay niluluto bilang suman o kakanin kagaya ng sinukmani at biko. Ang palito naman ay nanggaling sa San Francisco. Ang dating halaman na malapad ang dahon na may batik na kulay dilaw ay naging payat o parihaba na pinarami sa pamamagitan ng stem cuttings. Ngayon, ito ay tinatawag ng palito. Maraming natural mutants dahil ang mutation ay natural process. Isang halimbawa ay ang Bougainvillea Mary Palmer na isang chimera. Ang Bougainvillea Mary Palmer ay maaaring mag-produce ng iba-ibang cultivar depende kung saan mang gagaling ang stem cuttings. Dahil kapag ang nakuha ninyo ay puro puti lamang ang bulaklak, ay mawawala naman ang kulay rosas. Samantalang kung ang nakuha naman ninyo ay sanga na para lamang sa kulay rosas, ay mawawala na ang kulay puti na bulaklak. Kaya maaaring makadevelop na iba pang varieties sa pamamagitan ng tamang pag-select ng chimera. Isa pang halimbawa ang mansanas. May mga sanga ng mansanas na kapag ka nagbunga ay iba na ang hugis, kulay o lasa nito. Kaya maaaring makapili ng gagamitin sa grafting upang makagawa ng bagong mutant varieties. Dahil dito ay mayroon tayong tinatawag na plant mutation breeding. An unconventional method of developing new or improved crop varieties and germplasm materials using genetic diversity induced by chemical or physical means.
maaaring gumamit ng chemical mutagen kagaya ng alkylating agents, sodium azide, base analogs, at colchicin. Kadalasan, tinitimpla ito bilang solution kung saan ibinababad ang mga buto o cuttings at iba pang planting materials. Ngunit delikado ito sa ating kalusugan at sa ating kapaligiran dahil kadalasan ito ay nagkikinsanhi ng cancer bilang chemical mutagen. Maaari rin gumamit ng physical mutagen kagaya ng beta particles, X-rays, gamma rays, electron beam and ion beam, laser beam, ultraviolet light, cosmic rays, o aerospace. Bagamat ilan dito ay delikado rin sa ating katawan, kailangan lamang na tama ang paggamit ng dose levels. Ang gamma radiation ang pinakamadalas gamitin para makadevelop ng mga mutant varieties. Ilan sa mga likha ng tao ay ornamental crops kagaya ng chrysanthemum, kana, dracaena, at plumeria. Ipapakita ko sa inyo mamaya ang ilang halimbawa ng pagbabago sa mga kulay o itsura o variety ng bulaklak at halamang ito. Sa Malaysia, ang Malaysia Nuclear Agency ay nagka-develop ng sari-saling mutants ng chrysanthemum. Mula sa Regan Red na siya nilang control ay nakalikha ng Golden Eye, Yellow Sun, Cream Marble at Tiara Red. Sa control naman na Pink ay nakadevelop ng Majestic Pink at P12E1 at P11E3. Mapapansin ninyo na nagbago ang kulay ng mga bulaklak. Gayun din sa kulay ng dahon dahil mayroong nagiging variegated, gayon din sa taas dahil may nagiging semi-dwarf. Sa bandera Espanyola naman, makikita ninyo na ang control ay nakaroon ng mga putative mutants na kakaiba na ang kulay, laki, hugis at bilang ng segment sa mga bulaklak. Ito ay gawa dito sa Pilipinas, ngunit ang mutant variety na tinatawag na orange siranut ay gawa naman sa Thailand. Sa Kalachuchi, ito ang larawan ng original na variety. At yun namang ginamit bilang control at ang mga lumabas pagkatapos ng irradiation. Nagkaroon ng kulay ang radiance at naiba na ang itsura ng bulaklak ng illuminance kung ihahambing sa control at original variety. Ito naman ang Dracaena Brownii na tinatawag dating Dracaena Sanderiana. Matapos isa lang sa radiation, nagkaroon ng mga crystal mutants kagaya ng ivory, gold, maria, sunbeam, at labubiridis. Subalit dahil nangyayari sa kalikasan ang ivory, gold at labubiridis, ay tanging maria at sunbeam lamang ang naiparehistro sa National Seed Industry Council. Kinamit sa pabalat ng aklat ng Manual on Mutation Breeding ang Dracaena Sanderiana na likha sa Philippine Nuclear Research Institute. Ito ay lumabas noong 2018. Punta naman tayo ngayon sa mga bungang kahoy. May mga fruit crops na na-develop sa pamamagitan ng gamma irradiation. Isang halimbawa rito ay ang mansanas sa Japan. Ang Fuji Apple ay naging mutant na Senbatsu Fuji 2K na naiba na ang kulay ng bunga kapag nahinog. Naging mas matingkad na pulo ito, bagamat hindi nagbago ang laki, lutong, tamis at sarap ng mansanas. Alam ba ninyo na ang saging ay mayaman sa potassium? Ang isang piraso ng rakatan ay maaring maglaman ng 400 mg ng potassium. Ngunit itong K40 ay natural radioactive form. At marami sa atin ang natatakot kapag ka mayroong radioactive material. Huwag kayong mag-alala dahil napakaunti naman ng K40 na makakain natin sa bawat bunga ng saging. Ang mutation-assisted process of improving lakatan o mapilak ay isang mutant variety ng lakatan na de-develop sa Institute of Plant Breeding, College of Agriculture and Food Science, University of the Philippines Los Baños, at nareehistro noong 2017. Salamat kay Dr. Olivia Damasco dahil meron ng variety na may intermediate resistance sa banana bunchy top virus.
sa mga lugar kung saan maraming virus na maaaring makaapekto sa mga tanim, ang mutant variety na ito ang makakatulong sa mga tatanim ng saging lalakatan dahil meron ding intermediate resistance laban sa aphids, kaya't hindi na kailangan gumamit ng mga insecticide o iba pang pestisidyo para labanan ang sakit at pesting ito. Meron ding seedless loose na na-develop galing sa loose variety ng kalamansi. Sa pamamagitan ng proyekto, pinagtulungan ng PICARB at Mamacita Foundation, ang seedless loose ay na-develop sa pamamagitan ng pag-irradiate ng science na ginamit sa grafting upang makadevelop ng seedless variety. Para naman sa kasoy, ang Western Luzon Agricultural College o kilala na ngayon sa pangalang Ramon Magsaysay Technological University ay nakadevelop ng mutant variety mula sa original na Gibara at ipinarehistro nila sa pangalang Sambales Beauty. Mas malaki na ang apple at buto nito. Hindi natin alam, baka ang nakakain nating kasoy ay yung palang sa Sambales Beauty o iba pang mutant varieties ng kasoy. Magpunta naman tayo ngayon sa palay dahil karamihan sa atin ay kumakain ng bigas. Kilala ba ninyo kung saang bansa ang mga watawat na mamamagayway? Una ay ang Thailand. Ang RB6 at RB15 ay mga mutant varieties na na-develop galing sa KDML-105. Ang RD6 ay isang malagkit na bigas na pina-irradiate noong 1965 at na-release noong 1977. Inabot ng 12 taon bago na-develop ang RD6. Ang kapatid nito na RD15 ay in-irradiate din noong 1965 at na-develop naman noong 1978. Kaya inabot naman ng 13 taon. Gayunpaman, ang mga pagsasaka hindi lamang sa Thailand, kundi maging sa Laos, People's Democratic Republic at Vietnam ay nagtatanim ng RD6 at RD15 dahil napalaki nila ang kanilang ani. Bagamat matanda na o matagal nang tinatanim ang RD6 at RD15, ito ay patuloy pa rin pinakikinabangan na magsasaka hanggang ngayon at dahilan kung bakit maraming inaani hindi lamang sa Thailand kundi maging sa Laos at Vietnam. Kaya inawaran ng Outstanding Achievement Award sa Plant Mutation Breeding ng Thailand Department of Agriculture noong 2014 para sa pagdevelop nila ng kapakipakinabang ng mga mutants na ito ng palay. Sa Vietnam, ang Kangdan ay isang mutant variety na itinatanim ng 1.5 million farmers sa 400,000 hektarya ng palayan dahil sa napalaking ani na nakukuha dahil dito. Nag-develop din sila ng bagong variety na tawag na DT38 galing sa Kangdan at ang mutant race naman na ito ay mabubuhay kahit sa baha o kahit mataas ang tubig. Ano pa, pwede itong gamitin sa pag-aalaga ng mga isda. Kaya ang dating palayan ay pwede na rin palaisdaan. Ngunit papakinabangan pa rin ang mga palay na nakatanim dahil patuloy itong magbubunga at makakaani pagkatapos ng baha o kung mabawasan na ng tubig. Sa Bangladesh ay mayroon namang Binadan 5 at Binadan 19. Ang Binadan 5 ay na-develop noong 1998 at malataas ang ani, ngunit inaabot ito hanggang 5 buwan bago anihin. Dahil sa katagalan, nag-develop sila ng panibagong mutant na pangalan naman ay Binadan 19. Ito ay na-release noong 2017 at maaari ng harvest pagkaraan lamang ng 3 buwan. Dahil sa kanyang short duration, nakakapagtanim ng 3 seasons ng palay sa bawat taon. At kahit abutan ito ng tagtuyot, ay nananatili itong buhay dahil drought tolerant at makakaani pa rin hanggang 4.5 tonelada bawat hektarya. Mapapansin ninyo kung gaano ang pakinabang na nakamit ng Bangladesh dahil sa kanilang mga mutant varieties, anupat naging self-sufficient sila sa palay at marami silang surplus na maaaring i-export sa ibang bansa. Dito naman sa Pilipinas, tayo ay mayroong Bengawan mutant.
Kung mapapansin ninyo ang control, ito ay mataas na umaabot sa halos 1.5 metro, ngunit matagal bago magmulaklak o magkauhay. Samantalang ang mutant ay mas maikli pa sa 1 metro at madali na mumulaklak at nakakapamunga. Sabay silang itinanim, ngunit pansin naman ninyo na marami ng uhay ang benggawan mutant. Ganun din ang nangyari sa Pali. Ang Pukali ay land race galing sa India. Ito ay mahigit 1 metro ang taas, ngunit kung mapapansin ninyo, ang mga mutants na sahod ulan 11 at sahod ulan 2 ay naging mabababa na. Ito ay nagkaroon din ng mas malaking ani dahil sa kanilang resistance sa drought o tagtuyot. Maaaring harvest ang SU2 at SU11 pagkaraan ng 100 hanggang 105 days after sowing. Pareho silang resistant sa blast disease. Ang sahod ulan 28 naman ay ang unang variety na na-develop gamit ang in vitro mutagenesis. Ang ibig sabihin nito, ang mga tissue culture planting materials ay pini-irradiate at ang mga na-select na drought-tolerant lines at resistant sa blast at tungro diseases ay na-develop. Napakahalaga ng mutation induction at ilan sa mga ito ay para magkaroon ng variations o mapalawig ang genetic base. Mababago rin ito ang isa o ilang katangian ng isang commercial variety. Maaari rin makadiskubre ng bagong katangian. Ito rin ang tanging paraan upang ma-improve ang mga vegetatively propagated plants. Sapagkat pag ang halaman ay hindi namumulaklak, hindi nagbubunga, hindi nagbubuto, o kaya naman ay ayaw sumibol ang buto, walang ibang paraan para maparami ito kundi sa pamamagitan ng asexual propagation. Kaya ang tanging paraan sa pagdevelop ng mga improved varieties ay ang mutation induction. Ito rin ay mura kumpara sa genetic engineering. At paaring maulit ang mangyayari sa kalikasan sa mas mataas na frequency at mabilis na pamamaraan. Mahalaga ang mutation breeding sa new normal, lalo na't mayroong climate crisis, gawa ng tagtuyot o drought, pagbabaha o flooding, at gayon din ng maalat o maasim na lupa, gawa ng malapit sa karagatan o inaabot ng tubig-alat, o kaya naman ang lupa ay tinambaka ng galing sa mina o ginamita ng maraming fertilizer o chemical. Ito ay mapapakinabangan rin sa pagdevelop ng mga varieties na resistant o tolerant sa biotic factor. Bidding sa nila, lalo na't mayroong climate crisis, gawa ng tagtuyot o drought, pagbabaha o flooding, at gayon din ng maalat o maasim na lupa, gawa ng malapit sa karagatan o inaabot ng tubig-alat, o kaya naman ang lupa ay tinambaka ng galing sa mina o ginamita ng maraming fertilizer o chemical. Ito ay mapapakinabangan rin sa pagdevelop ng mga varieties na resistant o tolerant sa biotic factors kagaya ng mga pesting kulisap, mga sakit gawa ng virus, bakteryo at fungus, gayon din sa mga damo at parasites. Ang mutants ay hindi genetically modified organisms o GMOs. Dahil wala namang gene na nanggaling sa ibang organismo na inililipat sa halaman. Kagaya ng part 1, ito ang unang mutant variety ng palay na kilala sa pangalang atomic rice
na ginamit noong masagana 99 sa pagtatanim ng palay sa Mindanao. Sa makabagong panahon, ang sahod-ulan naman ang siyang unang variety na na-develop galing sa in vitro mutagenesis. At ang lakatan na mapilak, ang unang mutant variety ng saging na may resistance sa banana bunchitap virus at mga pesteng aphids. Tingnan naman natin ngayon ang mga halamang alaga ng ginam ni Manny Pacquiao. Mapapansin ninyo na may isang malaking halaman na barricaded sa kanyang likuran. Ito ay natural mutation ng badjang o biga, kilala sa scientific name na Alocasia macrorhizus. Pinahulaan kung magkano ang halaga ng halamang ito at may nagsabi 20,000 pesos at mayroon din namang 2,000 pesos. Ngunit napag-alaman na ito ay nagkahalaga ng 18,000 pesos. Sa Indonesia ay mayroong papel na pera na ginamit noong 1960 at sa perang papel na ito ay may larawan ng bulaklak na kung tawagan ay hoya. Ang hoya diversifolia ay matatagpuan din sa Pilipinas. Ngunit sa Indonesia, ito ay pini-irradiate upang makadevelop ng bagong mutant variety. Kaya galing sa pink ay nakagawa ng puti na tinawag nilang kusnoto. Dahil ito ay may plant patent, ang mga propagations ay napakamahal. Kaya hindi lang 10 beses ang naging taas ng presyo ng normal na halaman kumpara sa abnormal na halaman. Tingnan rin natin ang nangyari sa Sansevieria rorida. Ang succulent na ito ay pina-irradiate at ang tumubong M1B2 ay naging variegated. Inihiwalay ito upang lumaki at magkaroon ng sarili niyang anak na siyang na naging M1B3. Maniniwala ba kayo na ang halamang variegated na tinawag na BG Regal ay nagkahalaga ng 1,000,000 piso noong 2018 sa Mall of Asia? Tumaas pa ang halaga nito sa 2 million noong 2019. At ngayong 2020, kung kailan may pandemic, ay may nag-alok at gustong bumili ng halamang ito sa halagang 10 million piso. Tumatadingting na 10 million pesos. Kaya't napakahalaga na makaproduce ng mga mutants, lalong-lalo na kung ito ay rare, nag-iisa lamang sa buong mundo, at kakaiba dahil may mga tao na gustong sila lamang ang magkaroon noon at handang magbayad ng anumang halaga, mapasak. Kanila lamang ang natatangi at nag-iisang halaman. Ang adlay ay isang uri ng butil na kinakain ng ilang katubo dito sa ating bansa. At aking kasamahan na si Ma'am Adelaida Barida ay makatayo sa control plants na umabot sa halos 2 metro ang taas. Samantalang ang mutant naman ay wala pang 1 metric kalahati. Kaya mas madaling anihin ang mutant kumpara sa control, bagamat hindi naman nagkaiba ang dami ng kanilang butil o dami ng harvest. Kung kayo ay interesado na magpa-irradiate, ang DOSTPNRI ay nag-o-offer ng irradiation services. Kailangan nyo lang pumunta sa website pnri.dost.gov.ph at tingnan ang platform para sa irradiation services. I-click nyo lamang ito at dadalhin kayo sa irradiation services upang kayo ang mag-apply kung gusto ninyo magpa-irradiate ang inyong planting materials. Ipinapakita sa larawang ito ang gusali ng multipurpose irradiation facility, gayon din ang 2 gamma irradiator. Ang Observo Sanguis na nasa gitna o kulay asul, silver, and yellow, at ang gamma cell 220 naman na kulay green. Makikita ninyo ang halaga na kailangan bayaran at maaari kayong magsubmit ang inyong application online sa pamamagitan ng link na ito. Mahalaga ring references ang mutant variety database ng Food and Agriculture Organization of the United Nations and International Atomic Energy Agency. Gayun din naman ang nabanggit ko na kaninang manual
na maaari niyong download online. Nais kong pasalamatan ang DOSTP card, ang UP Las Banyas, Pilrice, Bukuya Botanic Gardens, Arizona Roads, at ang aking mga kasamahan sa Agriculture Research Section, Atomic Research Division, ganyan din sa Irradiation Services Section, Nuclear Services Division ng DOSTP-NRI. Maraming maraming salamat sa inyong pagdalo at pakikinig.